Hi sa inyo guys and welcome po sa YouTube channel account namin, and meron tayong bubuksan na item. So padadala lang ito kanina, and sana safe kayo lagi dyan, and alam naman natin hindi pa tayo ligtas. So tuloy-tuloy lang tayo sa pag-vlog and pagbibigay ng mga idea sa mga items na nare-receive namin o may share namin. Kung bago ka nga pala guys sa account namin and napadaan ka, don't forget to subscribe and makita mo yung notification bell dyan, pakiclick na rin para laging updated ka sa mga bagong upload namin. So isa na natin. So tingnan natin guys. Ayan guys, wala siyang bubble wrap pero tingnan na rin natin, baka nagtitipid sila. Kasi na ngayon, nakalimutan kong magdala ng gunting. Ayun. Yung pangalan ng Aksinta for baby. Yung brand niya. From China to. Tingnan natin to guys. Ito naman, ayan. Yan yung brand niya. No worries, kung interesado kayo sa na to, sa product na to, pwede ko na mailagay yung link sa description box. Ayan. So, yan, ganyan ang itsura niyan. Tingnan natin mo. So, meron siya nito. May zipper siya dito. Ayan. So, kung medyo naguguluhan kayo kung para saan ba to, pakita ko sa inyo kung ano magiging itsura. Actually, baby walker harness assistant siya. Ito guys yung itsura niya. Yan, dyan na namin binili yan. Pwede ko ibigay sa inyo yung link niyan. Yan, kung may anak kayo na matagal bago hindi pa naglalakad, mag-isang taon na, nasanay na siya sa walker na ginagamit niya, pwede makatulong to. Actually, may video nito eh. Wala lang dito sa nakita ko. Yan. So, tingnan natin ang personal kung ano ba yung mga kanya safety measure niya. Yan. So, yan. Ito yung pinakahawakan niya guys. So, ilulusot mo dito yung baby, yung bata. Yan. Make sure na safety to. Yan guys. Parang isusuot mo lang na parang damit siya. Tingnan natin to. Lalong maganda to sa mga delay na maglakad. So maganda, malaban din. Malaban to. Kung gusto niyo i-washing, make sure na may lagay niyo sa parang washer bag o yung net para hindi siya masira. Para sigurado. Yan, may zipper siya dito. Baka bukas namin try kung paano siya gamitin kay baby. After siguro malaban. Yan. Zipper mo yung ganyan. Ayan. Ayan. Pag lulusot mo si baby dyan, dito yung dalawang paa niya. Ayan. Mukha naman matibay guys. Tsaka maganda yung review. Hindi naman kami nabili ng basta-basta lang naman. Tinitingnan muna namin yung review, yung mga bumili na. Ayan. Ito, suot niya yung kamay mo dito, suot kamay niya dito. Pag ganon. Ayan guys, hawakan mo siyang ganyan. Antay ko lang, ibalik natin to guys Meron naman siyang adjustment dito. Nakita nyo may adjustment siya. Kung gusto nyo mas mababa, mas mataas, depende sa inyo. Kasi kung matangkad ka, i-adjust mo yan. I-adjust naman yan. Yan Ito, make sure na nakakabit to. Para yung buong katawan niya, hindi siya matumba. Kumbaga balanse. Ilagay natin. Hindi ko, sorry, try natin ito. Ayan try muna natin ito guys. Para saan ito. Ayan, kung medyo nakakalakad na siya, pwede sigurong tanggalin na yun. Pero kung hindi pa siya makabalanse, ibabalik mo siya dun. Yan may tape siya dito. Magic tape.
In fairness, maganda yung quality ng tela. Hindi siya chipipay na mamurahin ba. Maganda. May pagka-cotton. Yan. May adjustment din siya dito sa gilid. Sa body. Mahirap i-demo kung hindi actual, no? Pero at least magkaroon kayo ng idea kung ano talaga yung gamit niya. Meron pa dito. Ito. Yan guys. Tingnan natin magiging itsura. Tinanggal ko lahat. Ito yung harap. May parang pinakalampin siya dito. Yung pangpunas ba? Yun ah. Kung ito nadumihan, pwedeng ito lang muna yung laban mo. Yan guys ah. Yun ah. Yun, kung medyo steady na siya, hindi na niya kailangang gumamit nito, pwede mo siyang tanggalin. Hanggang sa tuluyan na siyang makalakad. Yan ah. Tinanggal ko na lahat yung mga kan. Yan. Kumbaga, likod na lang yung i-assist mo. Kung nakakalakad na siya talaga. So, try natin tanggalin to. Tuluyan na nabuwal. Yan, wala na yun. Siguro kung lalaban mo na lang. Yan guys oh. Pag maglalaba ka isa-isa, yan, ganyan magiging itsura niya. Parang chaleco na lang. Pwede rin nga. Ayan. Balik natin guys. Pakita ko sa inyo. Para hindi kayo maguluhan. So, unahin natin to. Tumulo na siya guys. Pero nakita nyo naman yung itsura niya. Yan yung pinaka-itsura niya. Ito yung pinaka-bimpo. Yan. Kung gusto mo i-adjust yung bimpo, may dalawa siyang button dito. Yan o. Kung gusto mo mas mataas, yan. Pero di na sa gitna ilagay. Yan. Kasi ito naman, dina-assemble ko ngayon, i-assemble ko. So ito, pasok natin dito. Sunod na rin natin. Ito yung likod niya. Tapos ito dito. Ito, nakita nyo na kung paano i-assemble at disassemble. So, hanapin mo yung pinaka-zipper. Tatapat mo siya dun. Sa may zipper. Ayan guys. Oh. Ayan yung zipper. Assemble tsaka disassemble. Ayan. Siguro ganun na lang yung title nitong vlog natin. Ito. Saan nga ito? Dito. Tama ba? Wala nitong kapares nito. Ito dito. Ay, teka lang. Kamali ako. Ito yan.
Ayan, ganyan na nga guys. Kung maglalakad siya, i-assist nyo siya ganyan. Ganyan ang magiging itsura. Based sa nakita natin, ayan, ganyan na. So, yun yung live, yan yung itsura niya sa personal. So, ito naman yung sa So, yun guys, sana makatulong kami. And makaroon kayo ng idea, lalo na sa mga anak nyo na medyo late ng maglakad. So, ingat po kayo and God bless po sa inyo lahat.